Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Shout out sa lahat ng mga kabisya natin na feeling nila nakaluluwag-luwag na sila sa buhay. Very good! Ay, congratulations! Kumbaga, malayo na. Malayo pa pero malayo na. Oh, yan. Oh. Naalala ko lang bigla kasi sa kwento kanina sa Dear Love, 'di ba? Kung hindi niyo po alam, ngayon lang kayo nakapakinig ng Love Radio ng ganitong oras. First time niyo makapakinig, may mga ganun na parang nagugulat sila. Nandiyan pa si Nicole? Bakit di pa ako pumunta? Andiyan pa rin ba siya? Di ba matanda na yan? Andiyan pa. Huli ko narinig yan. High school pa ako. Bata pa ako, andiyan pa rin siya. 3 na anak ko Dati bata pa ako, ngayon marunong na ako gumawa ng bata. Nandiyan pa pala siya. Opo, hindi po ako umalis. Naging busy lang po kayo. Ayan. Yan. So anyways, dun sa mga first time ulit nakapakinig ng radyo, first time ulit na mapakinggan na may bago na po akong partner since last year. Ayan. Si Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Meron din po kaming bagong segment since 2024 ba? Last year lang ba yun? Parang ano? Yung Dear Love? Hindi, parang 2 years na. 2 years na, Oh. since 2023. So meron po kaming drama entitled Dear Love. So may ere po yan ng 10:20 AM. Yan. So kanina yung Dear Love na drama, tungkol ito dun sa isang babae. Ang pangalan niya Nicole. Okay. Sakto lang naman din. Tungkol siya sa babaeng estudyante na nakikipagsabayan sa eskwelahan ng mga yayamanin. Yan, 'di ba? Maraming nakarelate sa ganyang klaseng kwento. Ako relate talaga ako dyan. Lahat ng kaklase ko mayaman. Ayan. Ramdam ko talaga, sampal-sampal talaga ako sa kahirapan kasi meron akong pinuntahan na bahay dati ng kaklase ko. Hindi ko makakalimutan. Sa sobrang laki ng bahay nila, Jegs, meron silang intercom sa bawat area. So meron silang ito yung ano natin, buzzer, parang tawag-tawag. So kunyari, nasa kusina sila, gusto nang tawagin yung mommy nila na nasa master's bedroom 1. Okay. Yan, 'di ba? So kailangan nilang tawagan intercom. Samantalang nung time na yun, kami sa street namin, iilan lang ang may PLDT. Iilan lang ang may landline. Tapos doon sa bahay ng kaklase ko, lahat ng kusina, garahe, lahat ng mga parte ng bahay nila merong intercom. So meron po siyang phone. Ayan. Yan, para ganun So, sila. ganun kalaki yung bahay ganun nila. kalaki yung bahay nila. Sa atin, isang sigaw lang, rinig mo na kahit saan hindi ka nga sumagaw Kasi nandyan lang Pag tumingin ka sa kaliwa, yan ang kusina. Pag tumingin ka sa kanan, yan ang sala. Tumingin ka sa harap, yan ang kwarto. So talagang dati, kaya ako dun ko nakita dun sa mga bahay ng mga kaklase ko mayayaman dati na pangmalakasan pala kapag meron kang ice cubes. Kasi kami, para lang maging malamig yung juice namin, kailangan bumili ka ng yelo sa kanto. At yung yelo na yun, yung tig-piso or yung 50. inahampas mo sa pader. Yes. Kaya sira yung mga tiles natin Kasi yung tiles natin sa kusina, hindi naman po siya granite. Hindi naman po siya pangmalakasan. Regular tiles lang siya. Doon po hinahampas yung yelo. Bili ka na ng yelo to. Gawa ka ng juice. Diba? So lahat po ng juice po namin nasa pitchel, tapos may yelong malaki. Tapos lalamig lang yan kapag yung yelo yung lumiliit. Dun kaya may feeling ako, kaya meron akong ganun laging idea na kapag merong ice cubes ang isang baso, parang mayaman sila. Kasi
ice cubes yung ice nila. Ganon. So, ganon yung mga eksena dun sa mga ano. Tsaka pag naka-orange juice. Parang, yan. wow, orange juice is my ice cubes. Wow! Mayaman! Kasi kami po nakakapag soft drinks lang po kami pag may sakit kami. Oo. Pag makakapag royal lang. Yan, di kapag kaya may sakit. Bili ka ng tang doon sa Ayan, tindahan niya. correct. Hindi sunny orange. Ayun, yun, isa pa yun. Kasi may pangmayaman yung tang nung araw, di ba? Hindi lahat afford. Oo. Sunny orange, yung ang lakas talaga makadiabetes. Ang sakit sa lalamunan sa sobrang tamis. Na pwede mo nga 3 pitsil yung Correct. isang sachet. tatlong pitsil, 3 barangay ang pwede sa isang sachet. Hindi, sa isang bote yun eh. Yung sunny orange eh. So, naalala ko lang bigla yung mga ganon. Kasi yung bida nga dun sa Dear Love kanina, napunta siya sa isang eskwelahan na pangmalakasan yung mga kaklase niya. Kaya lang, itong bidang itong ginawa niya, trinay niyang sumabay. So, yun yung natutunan ko in life. Hindi, pwede mong isubukan. Kasi syempre wala namang pipigil sa'yo para lumaban eh. Totoo. Pero dapat alam mo din kung kailan hindi mo na kayang labanan yung alon. Alon yan eh. Ayan. Paano mo sasabayan kung ang apelido mo, ako dati, ang apelido ko Gaite lang. Ano apelido ng mga kaklase ko noon? Di ba? Pangmalakasan talaga. Di ba? So, yun yung gagawin mo. Kung hindi ka makasabay doon, hindi mo malabanan yung alon kasi napakahirap, masyadong malakas. Sasabayan mo sa ibang paraan. Ayan, sasakay ka sa alon. Correct, sasakay ka Doon sa na alon. lumabas yung mga diskarte natin. Yes, true. Doon na po lumabas yung mga diskarte namin ni Diego Bandido. Ayan. Yung nakakagala tayo na wala tayong pera. Correct! Meron ka bang baon? Ako wala akong Wala. na pera ha. Wala. Ako never kong na-experience na magkaroon ng baon na pera. Wala. Wala. Hindi ako nagbabaon ng pera kasi it's either may baon, as in nag-prepare ng baon, o di naman kaya dahil kasabay kong magpunta sa school yung nanay ko kasi teacher siya doon, sabay kaming kumakain. So kapag ka-lunch na, pupunta lang ako sa office niya, tapos makikikain ako. So wala talaga akong yung pera. Never ko na-experience eh. Ako kung may baon man, mga tigpipiso-piso, ayan, mga- 2 piso. Shh! Wala. Mahalata yung edad. Piso. Anong year? Anong year yung baon ng piso? Shh! Mahalata yung edad. Quiet. Di na ako nagbanggit eh. Pero ibig sabihin, whatever it is, maliit lang. Oo. Hindi siya yung parang Siguro para masabi lang na meron. Meron, oo. Parang ganun. Pero hindi mo talaga siya pag binili mo sa kantin, as in, halos wala. Halos wala siyang value. Parang candy lang, yung Oo, parang correct, gano'n. parang ganon. So, yun yung mga eksena na, yun, hindi ko na-experience na may pera. O, ikaw din, di ba? Parehas tayo, ganyan. Pero, lagi tayo, nakaka-experience tayo ng mga lakad. Kasi madiskarte tayo. Correct. Alam namin, hindi tayo pa victim mindset. Pwede kasing mag-victim mindset. Ano yung victim mindset? Kawawa naman ako. Ayan. Ako talaga yung pinakamahirap sa lahat. Oo. Aapihin na lang talaga nila ako. yun. Ibubuli na lang talaga nila ako. Tatapak-tapakan kasi ako yung hampas lupa, di ba? Actually, may ganon. Hindi naman din natin masisi kung ganon sila. Meron namang tulad natin, di ba? Diskarte lang yan. Ganun wala akong pera. So, hindi ganun ang ambag ko O ang ambag ko, talent. Ayan. Yan. Ang ambag ko, magpapatawa ko. Ayan, Ang ambag ko, utusan ako. Runner. Correct, di ba? Kaya, ganun lang po yung gagawin natin sa buhay. Kailangan meron po tayong pangmalakasang ambag, meron po tayong pangmalakasang contribution, at saka laban lang din yung sa kaya natin. Kaya sa totoo lang yung mga kaklase natin dati, pag nagkita-kita kayo, hindi ka nila makakalimutan. Alam mo, itong minsan hindi mo na naalala kung pinagagawa Correct, mo eh. totoo. Alam mo, dati ginawa nito, ganito. Pero hindi mo na maalala. Hindi mo talaga matatandaan, 'di ba? Pero ang galing lang kasi yun yung mga paraan natin para lumaban. Dapat siguro in life try po nating i-achieve yung alam natin kung kailan tayo pwedeng sumabay at kung kailan tayo titigil na. Parang negosyo, alam mo kung kailan sige, pukpuk pa natin, kaya pa natin yan. Or pwedeng tumigil na tayo kasi hindi na talaga to uubra. Ayan. Ganyan, di ba? Natatandaan ko meron talaga kaming yung mga school activities na may bayad na
dun sa reply slip, nagno-no kami kasi Oo, ako hindi din. ako makakasama kasi may bayad Oh, eh. yung mga Boy Scout, Boy Oo, yan. Scout. Ay, naku, Yung mga sa totoo. school lang, pwede. Pero yung mga jamboree. Yung mga correct. ayan, Alam mo, hindi so na makasama. totoo lang, alam mo, ang swerte ng mga bata ngayon. Usapan namin yan sa labas ng isang araw eh. Kasi parang magkakausap kami, ka-age ko yung tatay. Tapos sabi ko, ano, tapos na ba yung klase ng anak mo? Oo, mag-ano siya, swimming. Tapos sabi ko, oo nga, yung anak ko din nag-swimming ngayon. Grabe, no, swerte ng mga bata ngayon. Samantalang dati, mayaman lang yung nakakapag-jamboree. Oo. Yung mayaman lang ang nakaka-join sa Milo Club. Yan, oo. Yung basketball clinic ba yun? Parang ganon? Ako nakasama lang ako noon na sa parang provincial jamboree. Kasi- Dahil inayakan ko talaga ng todo-todo. Oo. Kasi gusto ko talaga ma-experience Diba? Kasi parang yung may pera lang talaga nun Oo. yung... Kasi Hindi, meron yan, may inter-school, may Yan. provincial. Tsaka iba din talaga eh. Ganon. At doon ko natutunan pa paano bumuga ng apoy. Bakit? Hindi, may nakita ko may yung nagbibida-bida. Sabi ko, paano? So yung minumumog yung gas, tapos bubuga ka ng apoy. Anong purpose nun? Wala lang, bida-bida lang. Kasi andun yung mga pasikatan lahat eh. diba? Iba-ibang school kayo. Pakitang gilas ka ngayon, no? 'Di ba? So, yung mga ganyan ng mga diskarte ba, gagawin mo. O tingnan mo, ikaw paiyakan. Paraan mo 'yun para gawa ng paraan kahit papaano na magulang mo. Or yun nga, kung hindi man ang natatandaan ko dati, kung hindi man ako maka-join, yung mga klase kong mga mayayaman, yung mag-aambag. Oh, yan sila yung, sasagot. sila yung magsasabi sa magulang nila na I really want Emmy to come. Mag-contribute sila. Parang ganun. Para makasama. So, dapat magaling kang makisama. Ayan. Na hindi ka nakakairitang kasama. Kasi Correct. kapag nakakairit ka kasama, naku, hindi ka kasama sa outing. Promise. Iwan ka. Iwan ka. Wala kang ambag. Wala ka nang ambag pati sa kwento. Pasaway ka pa, di ba? Sa true, alagain ka pa, di ba? Tama. Dahil hindi ka alagain, dapat ikaw yung nag-aalaga. Ganon. Babawi po tayo sa ibang paraan kasi hindi sa lahat ng oras meron tayo eh. Ayan. Di ba? Hindi sa Oo. lahat ng oras, so didiskarte ka. Ayan. Kung wala kang pera, yung skills mo, gamitin mo parang bilang pang-ambag. Correct. Halimbawa, may outing. O sige, ako nang nilibre ka na nga. Sige, ako na mag-ihaw. Yan. Ako na bahala sa kwento. Runner nyo ako. Tama, 'di ba? Dati sa mga group projects ganyan eh. Alamin ko anong ambag. So kunyari, yung kaklaseng mayaman ang ambag niya, yung bahay niya. So doon gagawin yung project. Yung mga matatalino, sila yung mga taga-isip. Ayan. Yung mga hindi masyado, yung saktuhan lang, sa kanila yung budget. Sila magpapabukbay, Ayan. yan. Oo. Sila tagabili ng kartolina. Naku, yung mga example ko, luma. Kartolina. May gumagamit pa ba? Wala na, di ba pinagtawanan nga ng anak ko nung gumawa ako ng presentation gamit ang PowerPoint. Nobody uses PowerPoint, Mom. Everybody uses Canva. Mukha mo Canva, sabi ko. In your generation. But my generation, princess. My generation, it's Cartolina and Manila paper. And pangmalakasan na nga kung meron kang acetate sa overhead projector, di ba? Yung mga ganyan. So, yung mga klasiko, sila yun. Sila yung mga, sa kanila yung pagbili. Yan. Sa akin yung mga pangmalakasang pag-iisip. Yan. So, ganun po. May mga times talaga sa buhay natin na mararamdaman talaga nating masasampal talaga tayo ng kakulangan. Diba? Kasi hindi naman po talaga tayo perfecto eh. Pero hindi naman ibig sabihin na porke may mga kakulangan tayo, wala rin naman tayong strength. Kasi madami din tayong strength. Correct. Diba? Parang pareho tayo na kapos tayo sa buhay pero nakapag-aral tayo sa private na nakasurvive tayo. Correct! Pride talaga namin yan. Ako, sobrang pride ko talaga yan. Na nailaban talaga ng husto. Hindi ko alam kung hindi ko pa yata to nakwento sa'yo. Pero lagi ko, isa to sa mga favorite na kwento ko sa tambalan. Merong isang particular brand ng jeans na hanggang ngayon, kahit afford ko na siyang bilhin, hindi ko siya binibili. Kasi meron akong kwentong sugat ng kabataan. So, nung pumunta itong particular brand ng jeans na to sa school namin ng college, tapos nakita ko na parang kapag ka-finit mo yung jeans, tapos magsasagot ka lang ng interview questions mula dun sa dun sa company na yon, mauuwi mo yung pantalon. Okay. Ako parang ang waistline ko nun, mga talaga namang 25. Wow. So parang, syempre wala makain eh. Hindi siya sexy, Jegs.
Wala na talaga makain. Ting-ting. Hindi pa uso extra rice. Walang pambili. Yan. So, alam ko sa sarili ko na interview questions, apakadali. Di ba? Apakasimple. Kung magkakasya sa akin, fit. Sure na. So, So, nag-trinay ko. Nag-fit siya sa akin. Tapos, tinanggal ko ulit, ganyan, kasi kailangan mag-interview questions. So, dun sa mga interview questions, isa sa mga tanong is, how much do you spend when you buy jeans? Hindi naman una, parang iisa lang yata yung pantalon ko nung college or dalawa. At ang presyo nun, talaga namang 100 plus. Mga ganun lang. Mga ganun lang. Tapos yung isa yata naman ako pa. So parang hindi ito hindi siya, wala akong budget for it, ganun. So parang yun pala yung dapat maisagot mo yung range ng presyo nung particular na jeans nila. So in other words, ako lang yung hindi nakakuha nung pantalon. Dun sa batch na yun na mga nag-fit. Kawawa naman si Emmy. Iyak na siya. Iyak na tuloy ako. Naalala ko talaga yung feeling. Nasampal talaga ako ng kahirapan. Kaya siguro, Jegs, talagang pag nagreklamo yung asawa ko tungkol sa mga damit, nilalabang ko talaga. Kasi parang, lagi niya sinasabi, alam mo pag nagkaroon ng baha, hindi tayo malulubog kasi kakapit lang tayo sa lahat ng mga damit mo. Kasi siguro, dahil sa ganong sugat, pinaramdam kasi nila talaga sa akin, hindi mo kaya. Discrimination talaga parang hindi mo afford yung jeans namin. Ganon. So, wala kang karapatang magsuot. So, wala kang karapatang magsuot nung jeans namin. Yun talaga yung naramdaman ko talaga noon. Sabi ko talaga sa sarili ko, magtatrabaho talaga ako na maigi. Makakabili din ako ng pantalo na yan. Pero hanggang ngayon, wala akong pair nung jeans na yon. Hindi ako bumibili. Personal lang naman, I'm sure they don't even know this story, diba? Pero parang personal ko lang yan, galit dun sa kumpanya. Yan ba yung may 501? Mayaman lang kasi pwede bumili ng dati. Hanggang ngayon naman din. Ako until now, never ako nakabili din ng ganyan. Ayan. Oras natin mga kabisyo, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ay. Parang ganun. Ito, kanina pa ako, but that particular jeans company. Metro's number one. Metro's number